Ano-ano nga ba ang mga nangyayari sa mga wedding receptions? Mapa-modern man o traditional wedding? This video is for awareness para sa lahat. Mapa-couple man, mapabisita ka man, o mapa-suppliers, especially yung mga hosts, coordinators, and photos and videos. Simulan natin sa modern reception. Una, bago pumasok ang mga bisita sa reception area, meron silang pribileyo na ma-enjoy ang pika-pika o yung tinatawag na gracing table. O diba, kainan na kagad? Wala silang gagawin kundi magtsikahan, kumain at mag-enjoy. May mga donut, puto, may kutsinta, may fishball, may juice, kape at tinapay at marami pang iba. Ito yung mini merienda time para sa mga bisita para hindi sila magutom kasi iba sa kanila galing pa sa simbahan and for sure magugutom talaga sila. And during this time, busy pa ang couple sa kanilang post-nap. Minsan, ito na rin yung time nila para makapag-shoot ng tinatawag na empty hall. So, para sa mga kliyente, hindi lahat ng mga venue, kailangan meron kayong empty hall na kagaya nito. Depende pa rin yan kung yung setup nyo is maganda. Or, merong mga iba't ibang ilaw na pwedeng gamitin para yung expectation nyo versus reality is hindi magkaiba. Kasi marami minsang client na iniisip nila na dapat may empty hall kasi ang ganda-ganda. Well, depende yun. Meron talagang mga empty hall na may magagandang ilaw kagaya nito. So, depende pa rin sa budget nyo. Syempre, ito yung empty hall kung saan sinushoot sila sa reception na wala pang tao. At pagkatapos nito, pwede na nilang papasukin ang mga bisita to their respective seats. Kasi ang sunod na nito is yung games. So, para ito sa mga hosts. Para di mainip ang mga bisita, this is the time na i-entertain sila ng host. Kasi sa mga oras na ito, kasalukuyang nire-retouch na ang couple kasi nakakahagard naman talaga yung buong maghapong na shoot mula sa preps hanggang ceremony. Pagdating naman sa games, iba-iba depende sa host. May name that tune, may Jack and Poy, may bingo, may bring me games, at marami pang iba. And while enjoying the game, pwede pa rin silang kumain ng pika-pika hanggat gusto nila. Hanggat meron pa. And kami naman mga photo and video, pwede rin kami kumain kung may matitira. At habang nangyayari ang lahat ng mga ito na rin yung time nakakain ang couple sa room nila. Kasi pagsalang nila sa program, magiging busy na sila at wala nang time para kumain. Okay, ngayon bago natin ituloy kung ano yung susunod na mangyayari, dumako naman muna tayo sa isang traditional reception. Ang venue is bahay ng bride. Ang tawag namin dito is bahay gaming. Di ko alam kung bakit nila tinawag na bahay gaming. Siguro dahil sa bahay naglalaro. Dito ay walang pika-pika or gracing table. Di naman kasi advisable ang pika-pika dito kasi walang bilang ang bisita. Kamot may basta kahit sino pwedeng dumating at kumain. Dito mo pa nga maririnig yung yung mga hindi pa kumakain din yan! May pumarini na! At baka kayo mautusan na rin siya! Aray, yung mga tagahalaw, kayo kumain na rin din eh! Pagdating ng mga bisita, medyo gutom na sila. At di pwedeng magsimula ang program kasi yung couple nasa post-nap session pa. Dito mo na maririnig yung mga katagang Pagkakatagal ka ng picture na yan. saka yung linyang Ay, gutom na mga bisita ay! well, hindi mo naman talaga sila masisisi. Ito naman talaga ang kalakaran dito. Dito ko nga rin na-experience yung minsan may isang bride na inaway talaga ng kamag-anak niya kasi Nag-uwi na mga ninong at ninang. Oh. at marami pang hindi magandang mga pangyayari na hindi ko na ikikwento kasi masyadong negative. Kaya ang mga coordinators, photo and video, super nagmamadali ang mga yan. Pero minsan sa mga ganito, wala namang coordinator kaya pwedeng mapunta lahat ng sisi sa mga photographer at sa videographers. Kaya ang ginagawa nila, kahit wala pa dun yung ikinasal, pinapakain na nila lahat ng mga bisita para wala ng komosyon, para maging mapayapa na ang lahat at sa sobrang payapa, nagsisimula na silang mag-uwian kahit di pa naman nagsisimula ang programa. Bakit nga ba may post-nap pa? Bakit hindi nilang pagkatapos ng ceremony, diretso reception na kagad? Ito ay sa kadahilan ng sa preparation pa lang, bawal na daw silang magkita. Sabi nila, sabi ng matatanda. Kaya pagkatapos ng ceremony, ito na lang yung natatanging oras na pwede silang makunan na magkasama. Ngayon, balik ulit tayo sa events place. Nakaready na ang couple at mga bisita. Nakapila na rin ang mga entourage. Thanks sa mga coordinator, smooth ang lahat ng mga pangyayari. Tatawagin ng host
ang mga ninong at ninang, parents, abay, at ang pagtawag sa kanila ay halos sabay-sabay para mabilis. And then, magkakaroon din ng mga ilang sayawan, merong mga instant DI, dance instructor, ng mga coordinators din at host. Gagayahin lang nila para makasabay sila sa sayaw. Kadalasan dito nakikipag-cooperate talaga ang lahat at halos lahat sumasayaw. Kung meron mang hindi sumayaw, bilang lang sa daliri. And after that, tatawagin ang couple for their grand entrance. Grabe yung energy na may experience mo dito. Lalo na kung ikaw yung bride and groom, I'm sure sobrang saya at nakaka-hype. At kahit ikaw na may pagka-KJ sa puso mo, mapapasayaw ka naman talaga. Ngayon punta na ulit tayo sa traditional reception. Ang pagtawag sa mga entourage dito ay partner by partner kaya medyo matagal. At ang isa pa sa nagpapatagal dito yung nabanggit na ng host yung pangalan nila pero wala sila at tatawagin pa ng kapitbahay. Asa na ka mga away na yan? Itawag na kayo din eh! Ho! Tapos pasasayawin sila habang naglalakad. Pero sa kung ano mang kadahilanan, di mo talaga sila basta-basta mapapasayaw dito. Hindi ko naman nilalahat. Karamihan lang. Pagdating naman sa grand entrance ng couple, once nabanggitin ang pangalan ng couple, mawawala na ang hype kasi hindi sila pwedeng pumasok hanggat hindi sila nagsusubuan ng kalamay o nag-aagawa ng barya at ginagawa ito habang naririnig mo yung ganitong tunog. Ay, hindi yan. Hindi yan. Ito to. Pagpasok na ikinasal, kakain na sila. Ito yung pinakapatay na oras kasi hihintayin nyo muna matapos kumain yung ikinasal bago magsimula ang program. So para mabuhay ang oras dito, so hihinga ng host ng message ang mga parents at mga ninong at ninang kung ano yung mapapayo nila sa bagong kasal. Ito rin yung part na nasa inuman na yung tatay ng bride. Nakapambahay na at tatawagin at magme-message. Madalas sagot nila ay, Alam na nila, huwag na! pag tinanong naman ng inay, Sana'y magmahalan kayo hanggang wakas. Sa lahat pong tumulong, basta kayo pong lahat. pag tinanong mo naman ang ninang, Put God in the center of your relationship. tinanong din yung ninong. Kung galit ang isa, yung isa ay kalmado. Na, ay kung kayo'y pares galit, ay siya'y kagulaw. At ang pinakamalupit at walang kamatayang message ng ninang is, Huwag matutulog ng magkagalit. siguro ito yung time na kailangan mo nang mag-practice, mapuyat. And balik naman tayo sa mga events venue. Magme-message din dito ang mga parents nila at the same time, maririnig mong message kagaya rin ng traditional. Well, given na yon. And after this, gagawin ang mother and son dance at father and daughter dance na kung minsan yung DJ nagpe-play ng Dance with My Father again kahit buhay pa naman yung tatay. Then the next is the couple's first dance. The last scene na kailangan ng mga editor para tapusin yung SDE. Then the next is sabitan or monetary dance. Now ito na yung part na kakain na ang lahat. Tatawagin ng mga bisita per table, magpapapicture sa unahan with the couple at pwede na silang pumila sa buffet. If mapapansin mo, super busy talaga dito yung couple and don't worry, busog na sila. I-enjoy na lang nila yung moment para sa mga guests nila. Dito naman sa traditional, supposed to be wala na dapat first dance kasi nga ginawa na nila yun kagabi pa. Ito yung tinatawag na pahapunan. Yung may sayawan at kainan the night before the wedding. Pero for the photo and video, nire-request namin ito sa host kasi kailangan talaga siya sa SDE. Lalo na kapag may SDE, balik tayo sa events place. Everyone is taking a break, kainan, may banda to entertain everyone. And if nakarating kayo sa part na ito at bago ka lang sa channel natin at nagustuhan mo yung ganitong content, please like and share, subscribe, pakihit na rin yung notification bell para ma-notify ka sa mga bago nating video. Ngayon, let's go to the second part of the program. Nangyayari ito for both bahay gaming and events place. Just simple cake cutting tradition and wine toasting, tatawagin ng maid of honor and best man para magbigay ng mensahe for the couple. So if best man ka or maid of honor ka, alam mo na it's your time to shine. So advice lang, magsulat ka ng message sa phone mo para ready ka.
For both traditional and modern weddings, hindi mawawala ang bachelor's game. Kaibahan lang nito sa bahay gaming. Dito kasi sa bahay gaming, dito mo makikita yung mga ilang abay na nakabihis na ng pambahay. Isa kasi ito sa mga iniiwasan nila, yung mapasama sa tinatawag na bachelor's games na to, na kung saan sasabak sila sa mini game or mini palaro ng host para matira ang magwawagi ng bouquet ni bride para sa mga bridesmaid at garter naman para sa mga groomsmen. Pero pagdating sa events venue, minsan wala na yung ganito. Minsan ibibigay na lang yung garter sa mapipili at yung bouquet sa kung sino rin ang mapili at dito sila ipagpapares. Hindi yan, I mean ipagmamatch. Tapos ipapasok na ng lalaki ang garter sa bridesmaid. For the events place, magpipicturan lang kayo. Pero sa bahay gaming, kung ano yung gagawin ng couple, ay siya rin nilang gagawin. Like kissing, etc. Kaya syempre, di mo rin masisisi yung mga ilang abay kung bakit ayaw nilang sumali. Well, ganun talaga. Next is SDE na. Mauupo ang couple at sa harap ng LED screen para panoorin ang kanilang SDE. Sa puntong ito ay pinapaalalanan ang lahat ng bisita na huwag lalapitan ng couple para magpaalam na uuwi kasi this is the first time na mapapanood nila ang lahat ng mga pinaghirapan nila buong maghapon. Hayaan na lang natin silang mag-enjoy kasi deserve nila to at binayaran nila to. After SDE, ito yung closing remarks. Ang couple ang dapat magpaalam sa mga bisita. Kasama na dito yung thank you message para sa kanilang lahat. And after this, i-close ng host ang program, then tapos na. At sa mga oras na ito, hindi pa tapos ang bahay gaming. Tradition kasi dito, kapag may kinasal, kailangan magpalipad ng kalapate. Eh ang kalapate kaya pag kinasal, magpapalipad din kaya ng tao? Hindi naman siguro. Hindi naman kasi lumilipad yung tao. At sa kahit ano pa mang reception, palagi mo talagang makikita si Sharon. Pero huwag na natin pag-usapan yun. Dumako na tayo sa pinaka-highlights ng bahay gaming, ang sabugan. Or sa iba, ang tawag dito ay samangan. Ito yung bigayan ng mga pera ng ninong at ninang. Babanggitin dito kung magkano yung inabot mo. Madalas sinasabi nila, mawala na lahat ng yaman, wag lang hinyabang. Kasi minsan may mga lugar talaga dito sa Batangas na palakihan talaga sila ng bigay. Well, for me, I think hindi naman about sa yabang. Siguro baka nahihiya lang, ina-announce kasi dito kung magkano yung binigay. 21, 22, 23, 24, 25. At sa sobrang importante nito sa mga traditional wedding, minsan okay na sa kanila na wala na yung mga flow ng program. Basta ang importante, mauna yung sabugan. Kasi mag-uwi na mga ninong at ninang. Nandito rin yung bentahan ng kalamay, suman, walang presyo, basta pinakamalaki na kaya mong ibigay, yun na yun. Ipi-play lang nila yung SDE pagkatapos ng mga ito. So bago tayo magtapos at kung akala mo ay tapos na, may pinaka-last part pa. Maraming regalo kaya gagawin nila ay magbubukas sila ng isa. At ang regalo ay may lamang kauban ng plato. Sir, magsushoot pa daw tayo sa bahay ni groom. Idadapit ang bride.